Nila lago ka. Ano nang tere tekar lago ka. Jolare. At gan yo kanang taon ko. Makajo kana anong ka. Ona do alo kadam. Ah, Ana gad me ona kati jak ko kode. ano ko. Ona ko do banga huding gya. Bang are. Wah. Uling. Ona do huding gya no ona ko marang ako. Sabi ano ko. Ona ka bunga ako tara man. No.